Ay, manok mo. Nakoy. Nako. Yari. Yo, dali. What's up mga kabisi? So ngayong araw mga kabisi, sisilipin natin ang buhay ni Naldong Putik. So yun mga kabisi, ano? So kung mapapansin natin ngayon mga bagong vlog ng ating Harabas, medyo nagkaka-issue itong si Naldong Putik. So tingnan natin mga kabisi, kilalanin muna natin si Naldong Putik guys, kung sino ba talaga siya bago tayo maghusga, no? So bago ang lahat mga kabisi, huwag nyo munang kalimutan i-like, share, subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video mga kabisi. So guys, kilalanin muna natin si Naldong Putik or Naldong Kurog. So ito talaga kasi yung pinakabibong member nila mga kabisi. So guys, panoorin natin yung all about sa kanya. So ito na guys. So, sa mga chicks dyan na nagre-request, eto na! Si Naldong Putik. Ayan. So, simulan na tayo, Naldo. Ano daw ang iyong full name? Ako muna si Reynaldo Gregorio. Reynaldo Gregorio, search na lang po sa Facebook. I-accept kayo. Age, 23. birthday, April 21. April 21. Kaano-ano mo si Harabas? Tropa. Opa. Walang relasyon sa dugo. Sa unang episode na nakasama ka sa Harabas, naalala mo pa? Yung hindi ka pa member nun naalala? Kita ang episode. Kita ang episode. Overnight camping. Flashback. At pakita mo ito. Later! End of flashback. Ito na. So, introduction pa lang. Ito may nagtatanong, ilan daw kayong magkakapatid at pang ilan ka? Actually, panganay ako. Kami? 7 kami magkakapatid. Bali, 6 kami nasa bahay. Yung kambal namin nasa Maynila. Tita Amy. May kambal kang kapatid. Bakit daw Naldong Putik ang tawag sa'yo? Wala yun ang tinawag sa akin ni Dalaman eh. Dalaman, may bala ka pa daw bang bumalik sa pag-aaral? Actually, mag-ano ko ng online class. So, may ko pa rin. Anong grade mo na? 11. Grade 11. So, pag nag-college ka, anong course ang gusto mo? Wala akong mga college pa eh. Sakali, ano yung pangarap mo noong bata ka? Army. So yun guys, napanood na natin yung all about kay Naldong Putik. So pwede nyo pala ito mapanood guys, yung buong episode na to sa kay Mrs. Harabas channel. So ito yung kanyang channel mga kabisi. So dalawin natin, so panoorin natin yung buong episode na yan guys. Yung napanood nyo ay doon natin makikita. So panoorin nyo mga kabisi. So guys, dako naman tayo sa kanyang funny moments. So ito yung na-compile ko mga kabisi. So hindi naman siya lahat na i-compile ko. So ito lang yung mapili ko yung nakita ko na medyo maganda at medyo napatawa ako dito. At natawa talaga ako kasi bibong-bibo kasi ito si Naldong Putik. So ito guys, panoorin. What's up mga karabas? Kamusta kayo lahat? Sa episode na to, magkakaroon tayo ng panghuli ng urang. Anong tawag dyan? Anong tawag? Kung ano to? Wilkins. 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 Sama natin, Harabe, Harabons, Nice Guy, Pungloy, Dalaman, Mr. Bugs. Kameraman natin, Ninja. yung lingkod, Naldong Putik. Yeah. Bong Hipakchoy.
Hindi marunong mag dragon dance. Dito tayo. Ay, lupad. Buhay nga. Oh, guys, may brief ako nakita, guys. Oh. Sige na lang to. Ay, manok ma. Nakoy. Nako! Yari! Oh, dali. Ano? Oh, yan! Oh, yan na. Aroy. Hindi na to! Hinatay na ang manok na pula. Native. Oh, karyo! So, yun guys, napanood na natin yung funny moments ni Naldong Putik. Ano? So, madami pa yan sa Harabas channel. So, makikita nyo doon, marami pang mga bibong moments si Naldong Putik doon or si Naldong Kurog. So, panoorin nyo guys sa channel ni Sir Jeff sa Harabas channel. So, ito yung link ng kanyang channel guys. Yan. So, ayan. So, ayan guys, panoorin nyo dito. Full support din tayo sa ating Harabas guys. So ayun, lahat ng vlog na papanood natin. So sana guys, sulit pa rin tayo. So walang bibitaw. Lagi tayong sulit sa Team Harabas mga kabisi. So medyo nakakaroon nga lang ng issue ngayon about Naldong Putik. Pero guys, totoong tao kasi si Naldong Putik. So usually yung vlog nila is nagpapakita ng kung sino talaga, kung ano talaga yung pagkatao or sino ka ba talaga. So, totoong tao sila mga kabisi. So, ito yung pinakamaganda na vlog or samahan or pinapakita ng isang vlogger. So, hindi dito plastikan or hindi ito scripted. So, guys, kung mayroon man tayong mapupuna, pupuna lang tayo. Pero, guys, as I said, part ito ng vlog at the same time, totoong tao ang Harabas mga kabisi. So, sa muli, nagpapasalamat ako sa Harabas channel kay Sir Jeff. Thank you so much Sir Jeff. God bless sa buong team Harabas mga kabisi. So guys, hanggang dito na lang tayo ulit. Abangan nyo ulit yung mga kasunod ko pang mga vlog. So, ito ulit ang inyong kabisi na nagsasabing be happy! God bless everyone! Happy weekend! Kung hipa choy! Bye-bye! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.